Alam nyo ba na napakadali na ngayon kumuha ng passport? Kung nakakuha ka na nga ng appointment, napakabilis na ng proseso. Mas matagal pa nga yung binyahe ko kaysa sa process ng renewal ng passport ko. Magpaparenew ka ng passport, tatlo lang yung requirements. Una yung application form mo. Pangalawa yung dalawang resibo ng payment mo. At pangatlo, dadalhin mo lang yung luma mong passport. Tapos ipapasa mo na yun, pipicturan ka, at babalikan mo na lang to after 12 working days. Mga hindi pa nakakaalam kung paano kumuha ng appointment. Ito ituturo ko sa inyo. Una, punta kayo sa website na www.passport.gov.ph slash appointment. Pwede nyo itong gawin sa mga browser ng cellphone nyo. Ito yung website nila para magpa-schedule ka ng appointment. Bago nga pala kayo mag-start ng appointment, pat hawak nyo na yung original yung birth certificate. Kung renewal ka, hawak mo na rin yung luma mong passport. May mga sasagutan ka kasi doon na yung sagot ay nasa birth certificate mo. Tulad ng complete name, kung saan ka pinanganak at ang pangalan ng magulang mo. Kung ano kasi nakalagay sa birth certificate mo. Hindi dapat ang ilalagay mo dito sa application form. Kasi kung hindi yan tugma, yung first, last, and middle name mo, kakaroon ka pa ng problema. Kaya mas mabuti kung ano nakalagay sa birth certificate mo, yun talagay susundin mo. Sunod, pipili ka ng pinakamalapit na lugar ko saan merong DFA. Nagarisal ka, meron sa SM Cherry Antipolo. At eto, pipili ka ng dates. Kailan ka available? Kapag color green, ibig sabihin, available pa. Kapag pula naman, not available na. Kapag nakapili ka na ng date, yung oras naman ng na appointment yung pipiliin mo. Makikita na rin sa website kung ilan pa yung mga available slots sa oras na ngayon. Dati sobrang hirap nga magpa-appointment dahil punuan lagi yung mga slot pero ngayon ang dami ng available. Wala nang kahirap-hirap. Pag nasagutan nyo na yung mga personal information nyo, ito na yung next step, magbabayad ka na. 950 pesos yung bayad para sa regular processing at 1,200 naman para sa special processing. Sa regular processing nga pala, 12 working days nyo bago makuha yung passport. At yung mga payment method naman, pwede bayad Gcash, pwede rin gamit yung debit at credit card at pwede rin sa bayad center. Sa pagkuha nga pala ng passport, pwede pwedeng pick up at pwede rin ipadeliver sa bahay nyo. Kung gusto nyo i-deliver ide na lang, may additional tong 150 pesos. Pag natapos mo na yung payment, punta ka na sa email mo, i-check mo yung send na confirmation ng DFA. Ito kasi yung mga documents na ipapaprint mo. Kagaya na sinagutan mong application form at yung resibo ng payment mo. Ipapaprint nyo kasi yon sa A4 size na papel. Isang passport application form at dalawa ng electronic receipt. Katapos noon, punta ka na sa tinakdang araw ng appointment mo at yun na, hihintayin mo na lang kung kailan mo makukuha yung passport. Mga new application applicant naman ng passport, requirements lang ay original copy ng birth certificate at isang valid ID. Ito yung mga listahan ng ID na tinatanggap. Kahit isa lang sa mga to, pwede na. Tinatanggap nga pala nila yung national ID. At kung hanggang ngayon hindi mo pa natatanggap yung national ID, pwedeng gamitin itong binibigay nilang nakaprint sa band paper. Noong nakuha ko nga yung akin, pinalaminate ko na rin. Medyo malaki nga lang yung sukat nito kasi ang laki ng QR. Pero tinatanggap to sa pagkuha ng passport. Uulitin ko ulit yung mga requirements sa pagkuha ng passport kung first time mo palang kukuha. Una, kailangan ng original at photocopy ng birth certificate mo. Pangalawa, kailangan mo kumuha ng isang valid ID at ipapotocopy mo to ng isang peraso. Pangatlo, kailangan nyo ipaprint itong application form. At pangapat, ipaprint nyo rin na dalawang kopya itong electronic receipt. Kapag nagawa mo na yung apat na step, hihintayin mo na lang yung itinakdang araw ng appointment mo. Sa amin, medyo nagka-problema kami. Pleto na sana sa requirements yung jowa kong si Maynard. Kaso yung birth certificate niya, hindi tinanggap kasi hindi daw mabasa. Ito, tingnan nyo, hindi nga talaga basa yung Maynard. Kaya ayun, pinababalik kami at kumuha daw kami ng mas malinaw na kopya kung saan siya pinanganak. Kaya ito, nagpunta kami ng Antipolo at nag-request ng Form 1A na nagkakahalaga ng 130 pesos para sa mas malinaw na kopya ng birth certificate niya. At pagkatapos nga naming makuha, ito bumalik kami. Huwag nyo nga palang kalimutang mag -retouch. Kasi 10 years yung validity nitong passport. Kaya bago kayo pumasok, mag-ayos muna kayo pero bawal ang heavy makeup. At dahil nakakuha na nga siya ng mas malinaw na copy ng birth certificate, mabilis lang din yung proseso, pinasa niya at ito pinipicture na siya. Nakakatuwa kasi finally, maghihintay na lang din siya kung kailan niya makukuha yung passport. Guys, kung nakatulong nga pala sa inyo itong vlog, huwag niyong kalimutang i-follow ang aking page at pwede niyo rin itong i-share para malaman din ng iba. Nung ipipick up ko na nga yung passport ko, mag-Halloween na pala kaya tingnan niyo may nakaupo dyan. Yung requirements naman sa pag-pick up ng passport, padalhin niyo lang yung papel na may date kung kailan i at isang valid ID. Pagkapasa niyo nga, ito kukuha nyo na agad yung passport nyo. Kaya ko ako sa'yo, ito na yung sign para kumuha ka na rin ng passport. Malay mo may bigla ang travel kayo, pwede ka nang maaya Oh. Uh.